Welcome to my channel. Enjoy watching. So we are from Bicol Card Philippines, and ang ano namin, we give information campaign about Bicol Card all throughout Camarines Sur sa lahat ng mga LGU. And tuwing papasok kami sa isang municipality, we have this what we call Mayor's Permit, and actually, katatapos lang natin sa lahat ng mga departamento, and to our surprise, we already were able to distribute over 80 cards to the municipality of San Fernando. And now it's growing. No? Kanina dito natin sa MDRFO, napansin namin that we have this activity. So, nagkayano na rin kami kung pwede makasingit kami to give information about Bicol Card. So, this is just for a few minutes. So, ganito, ang Bicol Card is a privilege card wherein kung may Bicol Card kayo, this is the card. Okay? Automatic na yung discounts na ibibigay sa inyo. Now it is affiliated with almost 400 affiliated merchants in Naga City. So paano tayo, bakit nagawa namin ito? Una-una sa mahal na ng bilihin ngayon, palagi tayo nagreklamo bakit kulang ang sweldo natin, ang mga allowance natin, kinikita natin palagi kulang. Isa lang ang dahilan doon, napakamahal na ng bilihin ngayon. So kung minsan, para makamura tayo, sabihin natin doon sa kapatid natin, doon ka bibili sa tindahan na yun dahil kaibigan ko yun, may discount yun. Tama? E paano ngayon kung hindi natin kaibigan yung mga merchants? So dito nag-connect ang Bicol Card from the merchants directly to the consumer. Ipapakita mo lang, automatic na yung discounts. Now, I have to give you a situation. Pag ba meron kang allowance in a packet, say 1,000 pesos. At binabudget mo yun sa isang linggo dahil ang gusto mo ay may pag-snacks ka. But along the way, may mga pangyayari, halimbawa ang cellphone mo nahulog. Pag nahulog siya, di ba usually pag masira yung LCD, mahal yun? So sometimes it costs us 1,000 pesos. When you go to Naga City, it costs you 1,000 pesos. So pag paayusin mo yung cellphone mo doon, kasi ngayon ang cellphone parang extension na ng buhay natin, tama? Hirap pag walang cellphone talaga. Hindi ka makasingil sa mga may utang. Okay? Ganito, pag sinabi sa'yo, ma'am, ang LCD it costs you 1,000. So, di ba may allowance ka na for the week 1,000? Mag-ibayad mo doon, ubus ka agad ang pera mo. So, mangungutang ka. So, anong ginagawa ng Bicol Card? Pag nasira yung cellphone mo, if you will go to our affiliated merchants at Bicharamo, marami tayong mga accredited sales shop na tumatanggap ng Bicol Card. Pag sinabi sa'yo 1,000, together i-present mo yung Bicol Card. When you pay, automatically susuklian ka ng 300 pesos because lahat sila nagbibigay ng 30% discount if you have your Bicol Card. So wala nang maraming kwento doon, wala nang mga tanong-tanong, automatic na yung discounts ibibigay sa inyo. So ngayon nakatipid ka ng 300. Kaya nagpuputong ka doon sa Naga City, nakita mo sa list, meron tayong mga pizza house na targeting 30%. Eh kung pag kumain ka doon, halimbawa sinabi sa'yo, ma'am, ang pizza po it costs you 300. So pag cost ng 300, together, pag bayad mo ng 300 mo and your Bicol Card, magbibigay sila ng sukli ng 60 pesos kasi may 20% discount ka. At di ba yung 60 pesos mo, magamit mo na siya pamasahe pa uwi at may natira ka sa'yo. So ganito, if you consider the situation, pag wala kang Bicol Card, pag sinabing 1,000, ubus ka agad ang pera mo. But if you have your Bicol Card, okay, naayos na yung cellphone mo, nakakain ka pa ng pizza and at the same time, may pamasahe ka pa pauwi. We help your budget, may extend siya in order your budget will go a long way. So, hindi lamang doon sa mga establishment na binabanggit ko makabili ka ng discount, we have almost 400 affiliated shops. We have medical clinic, dental clinics, like for example, Naga Optical Clinic that are also giving up to 30% discount. So if you could see, marami talaga mga affiliated merchants at kanina nasa win-win hotel and resort tayo, they want to give up to 30% discount sa lahat ng mga Bicol Card holders. So maganda yun, kasi everyday magagamit mo siya for the duration na card holder ka ng Bicol Card. So, every card na nire-release namin, valid siya for 2 years, 2 taon po. So ganito, paano tayo magkaroon ng Bicol Card? All you have to do,
is to sign an application form, and kung mag-sign kayo ngayon, kahit gabihin tayo pagkatapos ng ano nyo, pwede kayo mag-stay to just give the application form. Kahit wala pa kayong bayad, you can pay tomorrow. Kasi pag dito lang kayo sa opisina, pwede kami magpabayad until next month. Pero pag nasa barangay kayo, hindi naman namin alam kung saan barangay kayo, so until tomorrow po in the afternoon. So if you pay today, we're going to process your card. At ang maganda, pag may card ka, meron kang insurance coverage. So I'll start with the pinakamahal nating card. Pero huwag kang mag-alala dahil we can give you discount tomorrow. So we have this the Prestige card. The Prestige card, it costs you 1,890. At sa 1,890 mo, meron kang insurance worth 100,000 and up to 5,000 medical reimbursement and burial benefits of 5,000. So ito, ang 1,890 mo, balik for 2 years kayo. Wala ka ng monthly payment at kung ano-ano pang bayad doon, isang beses lang yun. And if you pay tomorrow, magiging 1,300 lang siya. Meron kayong discount. So, we have the VIP card. The VIP card medyo, kasi pag mahal na yung Prestige, dito tayo sa VIP. The VIP card is only 790. And if you're going to pay tomorrow, it's only 600. At may insurance coverage kayo worth 25,000. At kung mahal na to, pwede tayo dito sa Bicol Card Premium. Kasi alam nyo, magagamit nyo siya kahit pharmacy, meron tayo up to 20% discount sa pharmacy ngayon, Bicol Care Pharmacy, Generica Pharmacy. All you have to do is just present your Bicol Card. Hindi ka na kailangan maging senior citizen ka. Okay, sa premium card is only 390 and you can just imagine, 392 years na makabil ka na ng discounts, lahat-lahat, everyday yun. Kahit everyday magpagupit ka, may 10% ka, magpabunod ka ng ngipin hanggang maubos yung ngipin mo, may discount yun. Okay, so, and at the same time, if you are going to pay tomorrow or today, it's only 290. So, you could just imagine may sa 290 mo, may Bicol card ka na, may pangalan dito, kasi bukas pa yung i-release namin, kasi may pangalan ka, at may insurance coverage ka worth 10,000 pesos. You could just imagine, at risk po yung trabaho natin pag nasa field tayo. You need to have an insurance para kung ano mangyari sa atin, hindi na tayo, yung pamilya natin. Kasi kung minsan, kung may nangyari na matay sa isang tao, talagang maingay, umiiyak. Pero pag may insurance yun, kasi mahal ang kabao ngayon, tama? Pero pag may insurance, pwede kang iyak, cute-cute na lang. Okay, kasi may insurance ka na eh. Okay. So, sa Naga City, kahit saan ka pupunta, halos lahat ng tindahan, merong sticker na Bicol Card Welcome Here. Ibig sabihin, tumatanggap sila ng Bicol Card. Magpa-rent-a-car ka, magpa-car wash ka, magbibili ka ng gasolina, at kung ano pa, ginagawa natin to for the whole Bicol, na kahit saan ka pupunta, magkakaroon ka ng discount sa mga establishment. In Naga City, may pabilihan tayo ng bigas that are giving 10% discount. At mga mineral water, yung 35 naging 19 pesos yung water refills. So, gagawin din natin yan dito sa San Fernando in order for you to maximize the benefits of being a card holder. So, kung gusto nyo marami pang katanungan, you can log onto your Facebook and just search Bicol Card Philippines. At dahil dun sa Bicol Card Philippines, nandun lahat ng mga establishment at kung mga katanungan na gusto ninyo, okay, masasagot po dito. So, we have here. This is with 78,000 followers. Okay? So, with that, marami pong salamat. So, nag-iwan kami ng ito. This is the brochure, the guide. Pero meron na kayo tayong 42 new establishment. Ilagay natin, September 10, we are going to give you again another copy na may mas marami pa. May additional tayo na 42 na. On top of doon na binibigay namin, no? So, from time to time, ma-update kayo with this. So the application form is there. Kung sino yung interested, pwede kayo mag-fill out ng form na ibigay lang sa amin dito. And you can pay today or you can pay tomorrow. Trust us dahil kami naman nag-deliver ng card. We deliver what we promise. So marami pong salamat. Thank you. Ayan, so